Magandang araw mga ka-jammers. Welcome to St. James Mathematics Tutorial. Ang pag-uusapan natin ngayon ay common monomial factor, isa sa mga factoring method. Okay, so we have difference of two squares, sum and difference of two cubes, and a lot. Okay, so ang pinaka-basic na factoring method will be common monomial factor. Okay, so let's do it now. Okay, so common monomial factor. Before we go to the process, let us first define what is common monomial factor. According to definition, common monomial factor is a number, a variable, or combination of a number and a variable present in all the terms of a polynomial. Okay, so na-define na natin last time sa previous video tutorial ko what is a term. Okay, so we are going to look into those terms kung merong mga common ba doon sa kanila, and that will explain what common monomial factor is. So, okay, example number 1, we have here a binomial 5x plus 5. Binomial, so ibig sabihin meron tayong dalawang terms. Ang una natin gagawin to inspect for the common monomial factor ay tingnan yung mga numbers or the numerical coefficient ng bawat terms. Kapag number, titingnan natin yung GCF. Okay, sa GCF. So, dito sa unang term, we have 5x. Sa pangalawang term, we have 5. Ano yung GCF nila? Yes, of course. That will be 5. Ngayon, may presence pa ng variable. Meron si x. Diba? Dito sa unang term, x. Sa pangalawang term, meron bang presence ni x? Wala. So, ang common lang ay 5. So, paano natin siya mapa-factor? Okay, so we have 5x plus 5 and then divide. Divide both terms yung na-identify natin, okay, na common. Kung mapapansin natin, dito sa una nating term, dinivide natin kay 5. Yung numerator and then denominator, pareho ng number. Okay? So, pag ganon, ika-cancel na lang natin. So, ibig sabihin, actually, 5 divided by 5, so that will be 1. Kaya kina-cancel natin kasi 1 na lang din naman yun. And then, ito din naman, ika-cancel natin kasi pareho numerator and denominator. At pag kinancel natin, the answer will be 1. So, ano yung natira nung nag-cancel tayo? Dito sa unang term, ang natira ay x. Plus, dito sa pangalawang term, ang natira ay 1. And then, ilagay natin sa parenthesis. Tapos, kunin natin yung common monomial factor, which is 5. And that is our answer. Okay, second example tayo. So, meron tayong binomial dito, which is 2x plus 3x squared. Sabi ko, ang una natin titingnan, yung mga numerical coefficients, so yung numbers. Titingnan natin kung sila ba ay may GCF. So, sa particular example na to, ang mga numbers natin ay 2 at saka 3. Ano ang GCF ng 2 at 3? 1. Okay? So, kapag ang GCF ng mga given ay 1, so hayaan na natin yung mga yan na ganyan. Okay? So, move tayo kay variable. Okay? So, ano bang variable present? We have x. May x din bang kabila? Meron. Okay. Kapag ganito na variable ang present, okay, or your common, ang common sa mga terms natin, kukunin natin yung variable na yon. Okay? Yun nga lang, ano po ang kukunin natin? Itong squared o yung 1?
Okay. Kapag ganyan, na kumukuha tayo ng common monomial factor, ang kukunin natin ay yung may pinakamababang exponent. So, yung 1. And sabi ko nga nung nakaraan, diba, na kapag ang exponent ay 1, hindi na natin yan nilalagay kasi it's already understandable. And as well, pag ang numerical coefficient ay 1, ay hindi na yan nilalagay. Naiintindihan na natin yan na may exponent yan na 1 or numerical coefficient na 1. Okay, since we already identified the common factor, pwede na tayong mag-factor. So, 2x plus 3x squared. So, divide natin both terms sa na-identify natin na common monomial factor. Dito, sa una nating term, okay, kung mapapansin, pwede natin itong i-cancel kasi pareho lang naman yan. And then dito, okay, pwede natin sabihin na may isang x tayong tatanggalin doon sa numerator. So, pag tinanggal natin, pwede tayo mag-cancel. May matitira dyan na 1. Okay? So, sa unang term, ano yung natira? 2. Plus, sa pangalawang term, ang natira ay 3 at saka isang x. Kasi di ba dalawang x yan? Visual natin na dalawang x tapos sa baba may isang x. Kasi kaya dalawang x kasi squared. Okay? So, nung kinancel natin, ilan ang natirang x? Isa. Kaya magkakaroon tayo dito ng isang x. Okay? Ngayon, ilagay sa parenthesis. Tapos, ano yung common factor? X. So, ilagay dito sa x. So, yan na yung factor niya. Ito na yung factor nito. Okay, number 3 example. Okay, so we have a binomial 2x to the 4th plus 6x squared y. So, again, tingnan muna natin. Okay, so tingnan muna natin yung numerical coefficient o yung number. So, 2 at 6. Ano ang GCF ni 2 at 6? 2. Okay? Tapos, punta tayo kay variable. So, ano ang variable ang present? Merong x at saka y, diba? Ano yung variable? Yun yung mga letter. Okay. So, x. May x dito sa unang term. May x din sa pangalawang term. Okay. So, common si x. Ano ang exponent? May 4 at saka may 2. Ano kukunin natin? Yung mas maliit. So, 2. Tapos, meron pang isang variable. Merong y. Okay. So, may y dito, pero dito, wala. 'Di ba? So, hindi common si y sa kanila. So, hahayaan lang natin si y na ganyan. So, ito yung common factor. Pag na-achieve na natin kung ano yung common factor, divide both or lahat ng mga terms sa nakuha natin na common factor. Ay, sorry. Okay, so pag nakuha na natin yung common factor, okay, ng ating given, i-divide natin siya doon sa bawat term. Tulad nito, 2x to the 4th, divide natin sa common factor na 2x squared. 6x squared y, divide natin sa common factor natin na 2x squared. Kasi yun yung na-identify natin. Okay? Ngayon, i-simplify na natin. Okay, so 2 cancel natin. Tapos, cancel ang x.
Pero, 2x tapos 4 na x. Ilan ang matitirang x sa taas? 2. Okay, so may 2 matitira dyan. Tapos 6 divided by 2. 6 divided by 2, what is the answer? 3. Okay? Tapos, eto makakancel to kasi pareho lang namang x squared. Si y, wala tayong gagawin. So, ganyan lang siya. Ano ang natira? Ang natira ay 2x. Diba? So, yun. So, x squared plus eto 3. May x bang natira? Wala. Tapos, ito. Y. Tapos, ilagay sa parenthesis. Tapos, ilagay ang common factor. 2x squared. Yun na yung ating final answer. Yun na yung factor ng given natin. Okay? Maraming salamat sa pagbigay ng oras at sana may natutunan kayo sa aking tutorial for the day regarding common monomial factor. See you again next video tutorial. This is me, Sir James, for another edition of Sir James Mathematics Tutorial na nagsasabi na huwag katakutan ng math, mag-enjoy lamang, makijam sa aking video tutorials. Maraming salamat.